Magandang araw po mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Narito po tayo sa ating pong segment, tanong at sagot sa Biblia at ang ating pong bibigyang linaw ngayon nakatanungan ay naayon ba sa Biblia ang pagmamana ng pagiging apostol? Ito ay ayon kay Pastor Josh Sanggalang. Mga kapatid, first and foremost, hindi po namamana ang pagka-apostol dahil ang uh, definition nito sa Biblia, ang apostolic mga kapatid, ito po ay uh, calling or ito po ay gifting brethren in Christ. Para maunawaan po natin, ide-differentiate po muna natin ang gifting at saka yung uh, calling brethren in Christ. Una, yung uh, gifting. Mababasa po natin mga kapatid sa Ephesians chapter 4 verse 7, Tagalog ang Biblia. Datapwat, ang bawat isa sa atin ay binigyan ng biyaya ayon sa sukat na kaluob ni Kristo. So dito mga kapatid, ang bawat isa sa atin, ang wika, ay binigyan tayo ng kaluob ayon sa sukat ng ating Panginoong Heso Kristo. And also here in Ephesians 4.11, Tagalog ang Biblia at pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol at ang mga iba'y propeta at ang mga iba'y evangelista at ang mga iba'y pastor at mga guro. Malinaw mga kapatid na itong fivefold fold uh, ministry ito po ay kaluob or giftings ng ating Panginoon. For us to understand better, basahin po natin dito sa Amplified Ephesians 4:11 and his gifts were varied he himself appointed and gave men to us some to be apostles special messengers some prophets inspired preachers and expounders some evangelists preachers of the gospel traveling missionaries some pastors shepherds of his flock and teachers So, dito mga kapatid, malinaw na and his gifts were varied. He himself appointed and gave men to us, brethren in Christ. Some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers. So, maliwanag mga kapatid, ang tinutukoy po ni Apostle Paul sa kanyang epistle or letter sa mananampalataya sa Efeso or sa mga iglesia na nasa Efeso, mga kapatid, ay these are all giftings. Punta naman po tayo sa calling. Mga kapatid, dahil nagugulumihanan ng iba na which of these ang calling at saka yung tinatawag po nating giftings. Remember na ang tinutukoy po ni Apostle Paul, Brethren in Christ, na apostleship or apostleship doon po sa Ephesians 4.11, ito po ay gifting. Samantala, yung kay Pablo pagka-apostol, ito po ay calling. Mababasa po natin ito mga kapatid sa Romans 1.1, King James Version. Paul, a servant of Jesus Christ, called to be an apostle separated unto the gospel of God. So, here, brethren in Christ, maliwanag na uh, ang pag ang apostleship ni apostle Paul uh, is not a gift kundi ito po ay calling because he was called to be an apostles. and also, brethren in Christ, yung pagka uh, pagpapastor in Bible times, particularly brethren in Christ sa uh, Uh, apostolic Church, ay ating pong mababasa sa Acts 20:28 Amplified Version. Take care and be on guard for yourselves and the whole flock over which the Holy Spirit has appointed you bishops and guardians to shepherd tend and feed and guide the church of the Lord or of God, which he obtained for himself, buying it and saving it for himself with his own blood. So, dito mga kapatid, inappoint ang mga bishop, overseer, or, or pastor para po i-feed, i-tend, at i-guide ang mga uh, tupa ng ating Panginoon na ito po ang iglesia ng Diyos na binili sa pamamagitan po ng dugo ng ating Panginoon. Now, i-differentiate po natin ang calling versus uh, gifting brethren in Christ. Naandyan po yung apostle, naandyan po yung prophet, naandyan ang evangelist, naandyan ang pastor, naanjan ang teachers. Ngayon mga kapatid, ang apostle, ang pagiging apostol, yan po ay calling. At uh, mga kapatid uh, mababasa po natin na may qualification po yan sa Acts 121 hanggang 26. Samantala ang profit ito rin po ay calling at mababasa naman po natin ang qualification sa Deuteronomy 1818. At uh, ang Evangelist, ito rin po ay calling, mababasa po natin ito, ang qualification sa 2 Timothy 4.5. At ang pagpapastor, ito rin po ay calling at mababasa natin ang qualification sa 1 Timothy 3.1-7. At of course, yung Teacher ito po ay calling din kasi kaakibat po ito sa pagpapastor sa 1 Timothy 3.1-7. Ngayon mga kapatid, mayroon bang qualified sa apostleship? No one is qualified. Ang uh, sa pagpagiging propeta? No one is qualified. Sa evangelist? Mayroon pong qualified. Sa pagpapastor? Mayroon pong qualified. Sa pagtiteacher? -te mayroon naman pong qualified. Ngayon mga kapatid sa giftings, da mga kapatid ay ang apo, ang pagiging apostol can be a gift, ang pagiging prophet can be a gift, pagiging ang evangelist can be a gift, ang pagpapastor can be a gift and ang pagtiteacher -te can be a gift according sa Ephesians 4:11. Uh, dito po sa pag uh, apostol, pag prophet, pag evangelist, pagpapastor, pagtiteacher -te lahat po ay pwedeng mayroong pong maging kwalifikado sa gap uh, gift na ito mga kapatid. Kaya yun po ating i-differentiate. Ngayon, para lalong mas malinaw sa atin, let us look the qualification of the prophet, the qualification of the apostle, the qualification of the evangelist, pastors, and teacher. First, qualification of the prophet. Ano ba ang qualification ng prophet, mga kapatid? Bakit sinabi natin kanina na no one is qualified? to become a prophet. Basahin po natin sa Deuteronomy 18.18. Aking palilitawin sa kanila ang isang propeta sa gitna ng kanilang mga kapatid na gaya mo at aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya at kanyang sasalitain sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa Kanya. So, meaning to say, mga kapatid, ang qualification ng pagiging propeta ay ito po ay magpraprapisay ng galing po sa Diyos. Kaya nga, di ba, mababasa natin sa 12 Minor Prophets, Thus sayeth the Lord, Thus sayeth the Lord, Thus, uh, thus sayeth the Lord. Bakit po? Because, Uh, audibly naririnig talaga nila ang tinig ng Diyos at directly inuutusan sila ng Diyos kung ano ang kanilang mga sasalitain. Ngayon, ang tanong sa ating panahon ay mayroon bang personal pang kinakausap ng Diyos? Mayroon pa bang uh, nakakarinig ng tinig ng Diyos? Mayroon pa bang mga kapatid audibly na talagang uh, nagkakarinigan sila ng Diyos? Of course, wala na po mga kapatid because the last prophet was our Lord uh, Jesus Christ. And let us look the qualification of the apostle. Mga kapatid, ang qualification po ng apostle ay ating mababasa sa Acts 1.21 hanggang 26. Bakit din natin sinabi kanina na no one is qualified to become an apostle? Pasahin po natin sa Acts 1.21 hanggang 26, Tagalog ang Biblia. Sa mga taong ito nga na nangakisama sa atin sa buong panahon na ang Panginoong Si Jesus ay pumapasok at lumalabas sa atin magmula sa pagbabautismo o pagbautismo ni Juan hanggang sa araw na siya'y tanggapin sa itaas mula sa atin ay nararapat na ang isa sa mga ito'y maging saksi na kasama natin sa kanyang pagkabuhay na maguli at kanilang ibinukod ang dalawa si Jose na tinatawag na Barsabas na pinamagatang husto at si Matias at sila'y nagsipanalangin at nagsipagsabi ikaw Panginoon na nakatataho ng mga puso ng lahat ng mga tao ay ipakilala mo kung alin sa dalawang ito ang iyong hinirang upang tanggapin ang katungkulan sa ministeryong ito at pagka apostol na kinahulugan ni Judas upang siyay makaparoon sa kanyang sariling kalalagyan at silay pinags uh, at silay pinagsapala nila at nagkapalad si Matias at siyay ibinilang sa labing isang apostol So here, brethren in Christ, maliwanag na nung si Judas ay maghudas. judas of course, uh, ifinil up nila yung empty ministry o position po ni Judas. Kaya ang ginawa po ng mga apostol, mga kapatid, ay uh, pinili nila si Matyas at saka po si uh, yung isa kanina, mga kapatid, na tinatawag din pong Barsabas, walang iba kundi si Jose. Ngayon mga kapatid, ang qualification, ang wika, ay uh, kasama ng mga apostol which refers to the eleven disciples, brethren in Christ, na nakasama sa three years ministry ng ating Panginoong Heso Kristo at higit sa lahat na witness ang paggabuhay na maguli ng ating Panginoong Heso Kristo. Ngayon, ang tanong, mayroon pa po bang... Uh, taong nabubuhay ngayon na nakawitness sa pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon at mayroon pa po bang tao ngayon na nakasama ng labing dalawang apostols nung si Jesus Christ ay nagmi-ministry for three years. Of course, wala na po mga kapatid. So, therefore, no one is qualified to become an apostles Now, let us proceed sa qualification of the evangelist, pastors, and teachers brethren in Christ. Mababas Basa po natin ito sa 1 Timothy 3:1 hanggang 7. Basahin natin sa Tagalog ang Biblia. Tapat ang pasabi kung ang sino man ay magsisikap na maging obispo ay mabuting gawa ang ninanasa. Datapwat nga na ang obispo ay walang kapintasan. Asawa ng isa lamang babae, mapagpigil, mahinahon ang pag-iisip, mahusay, mapagpatuloy, tapat na makapag Turo, hindi magulo, hindi palaaway, kundi malumanay, hindi mapakipagtalo, hindi maibigin sa salapi, namamahalang mabuti ng kanyang sariling sambahayan na sinusupil ang kanyang mga anak na may buong kahusayan. Ngunit kung ang sino man nga ay hindi marunong mamahala sa kanyang sariling sangbahayan, paanong makakapamahala sa iglesia ng Diyos? Hindi baguhan. Baka siya kung magpalalo, ay mahulog sa kaparosahan ng uh, Diablo. Bukod dito'y dapat din namang siya ay magkaroon ng mabuting patutuo ng nang nangasa labas baka mahulog sa kapintasan at silo ng Diablo. So maliwanag mga kapatid that these are the qualification of the evangelist, pastors, and teachers, brethren in Christ. Now, let us go back sa ating pong uh, sa ating pong uh, pinakitang chart kanina mga kapatid so ang apostle, prophet, evangelist, pastor and teacher kung sa uh, sa calling mayroon pa itong mga qualification pero ang apost ang pagiging apostle no one is qualified dahil again kailangan mga kapatid na kasama ng mga apostol for three-year ministry ng ating Peneso Kristo at nakasaksi sa pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon and then ang prophet is no one is qualified because wala na pong direct na nakakausap ngayon ang Diyos at wala na pong nakakarinig audible ng mga salita at ipinag-uutos ng Diyos. So, no one is qualified. But, sa Evangelist Pastors and Teachers, mayroon po hong mga qualified, mga kapatid. Pagdating naman sa gifting, mula po sa Apostle, Prophet, Evangelist, Pastor, and Teacher, uh, mayroon pa hong mga qualified hanggang sa ngayon, mga kapatid. kaya, Uh, mga kapatid ang ating uh, sagot no one is qualified to be an apostle and prophet sa ating panahon ngayon I hope na ay answer the question na ah, ayon ba sa Biblia ang pagmamana ng pagiging apostol Ayon kay Pastor George Sangalang ang ating sagot hindi po namamana ang pagiging apostol ang pagiging apostol can be a calling and can be a gift brethren in Christ. Pero kapag ka ito ay calling, may qualification po ito mga kapatid. Tulad ng ating uh, inaral, na ang qualification ng apostleship, brethren in Christ, kailangan nakasama ng ating Panginoon sa kanyang three years ministry at uh, nakasaksi sa pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon. So therefore, sa ating panahon ngayon, no one is qualified to become an apostle, brethren in Christ. And again, mga kapatid, tulad ng aking ina-emphasize, no one is qualified to be an apostle and prophet. And uh, kung tayo po ay may mga katanungan, don't hesitate to comment your question. Para sa mga susunod po nating pagtatalakay ay bibigyan po natin ng kasagutan. Ano man ang inyong magiging mga katanungan hinggil sa banal na kasulatan. Muli mga kapatid, thank you for watching. May God bless us all.